samahan niyo ako mag-unbox ng aking biniling Young Living Diffuser and Essential Oils. So, tingnan natin kung ano laman nito kasi ito yung pinaka-starter kit ng Young Living. So, yan, ganyan siya kalaki. Yan. So, let's start. Tingnan natin kung ano ang kanyang laman. So, ayan. Siyempre. Bukas natin siyempre, nadidiyan ang kanyang yung mga item na nasa loob. So, ayan, meron siya mga brochures. And then, ito yung kanyang oils, essential oils. Ayan siya. Wait. Tapos, ito yung meron din siyang mga manuals. Ano dito kung ano yung mga klase ng kanyang essential oils. Different kinds of essential oils. Tapos yung mga benefits niya. Kung ano yung gamit niya. Dito yon sa manual niya. And then, ito na yung aking diffuser. Ito yung diffuser ko. Dewdrop yung pinili ko kasi para simple lang. Simple lang. So, ito yung aking diffuser. I-open na natin. Meron siyang manual. And then, meron siyang ito yung pinaka-charger niya. Charger. And then, secure yung kanyang lalagyan kasi meron bukod dun sa box niya. Ano pa siya? Ayaw niya magpakuha. Ayan. Meron siyang lalagyan pang ganito kaya napaka-safe ng iyong diffuser. So, ito yung aking diffuser. Ayan. Ito yung tinatawag na dewdrop. Ayan. Simple lang siya. Yung pinili ko para simple lang. So, ngayon, where to put here. So, ngayon, yung ating Young Living Essential Oils. Let's open. Ano nang lagyan niya? Oh, violet, my favorite. So, secure din yung kanyang lalagyan. Young Living Seed to Seal. So, ayan. So, meron pa rin siyang manuals here. And then, meron siyang total 10 essential oils. Yan. So, 10 essential oils. Meron siyang Copaiba, Dice, frankincense, lavender, lemon, panaway, peppermint, purification, arsen types. So, is it types or tips? Types. Diba? Whatever. And then, ito pa, meron pa siya. Oh, may free siya. Isa pa. So, total 11 essential oils siya. Wait, what is this? Oh, stress away. Ito, kailangan ko. Stress away. So, ayan. So, total 11 essential oils. And then, meron siyang kasamang waterless hand purifier with peppermint oil. And then, meron siyang kasamang dalawang ganito. Ningxia red. Is it Ningxia? I'm not sure kung ano yung correct pronunciation ito. Pero Young Living Essential Oil Infused Wolfberry Beverage. So, na-in siya. Yan. Meron siyang ganyan. Dalawa. And then, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 na bottle siya na I think ito yung nilalagyan nung pag nagmi-mix ka ng essential oils. 10 siya. Tapos meron siyang kasamang roller.
So, it means, pwede mo siyang, halimbawa, nag-mix ka ng essential oils, pwede mo itong ilagay dito sa bottle. Tapos, itong roller na to, yung halimbawa, parang katulad ng perfume, di ba? Merong ganito. Pwede mo siyang ganun, tapos lalabas na yung oil. Di ba? Ang ganda. Galing. And then, meron siyang mga kasama. Ito. Oh, ito yung kanyang instruction on how to use. Kung ilang drops ang kailangan mo ilagay dito sa ating diffuser. Tsaka kung ano yung mga instruction niya. Ayan. So, ano yun dyan? Marami siya kung ano yung mga peppermint, frankincense, ano pa yung iba? Lavender. So, andi dito siya. So, ano mo yung kung ilang drops ang kailangan mong ilagay. Ayan. So, ito na. So, total 11 essential oils siya, diba? I can't wait to use this. I really want to use this. So, susunod po na video na ipapakita ko yung paggamit po ng diffuser and also yung essential oils. Kasi syempre, para ma-explain ko po sa inyo kung ano yung benefits ng each oil. At saka kung ano yung mga possible mong pwedeng paghaluin na oils. Kasi meron pong mga oils na pwede mo siyang paghaluin in case na masakit ang ulo mo. Kasi meron ako nabasa na pwede siya yung sa may migraine. Although wala po akong migraine, but kapag may monthly period ako or before or during the menstruation, nasakit po talagang ulo ko na hindi ko siya ma-explain. Actually, hindi naman po siya migraine, pero hindi ko ma-explain yung sakit ng ulo. So, yun yung kailangan kong ma-mix para doon sa pag masakit ang ulo ko. So, thank you guys for watching. See you guys next time and hope you click like and subscribe to my channel. See you guys next time. Bye-bye, mama.